7, so we will go in to perform. We will go in to discuss about the New Zealand. So before anything else, we would like to ask your kuansa your cooperation kay Musay. Nasa tay a little bit of presentation. So mo ni siya ang gitawag og haka dance, mo ni siya ang ritual dance sa mga kanang sa New Zealand. So everyone, please stand up. Wala ni siya sound, so mag-counting na ta. Counting man kasagaran na to. Ganahan na may nalang. Alay na lang. So, mo ni siya daw. Ano ha, first guy? 1, 2, 3, 4. Ha, balik. 1, ganun ako ni siya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Next is, ano ba ito siya last? 4, 5, 6. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ko ito ba? Go, sige, balik. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kohara? Yes. Next, Anna is 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo! Anna! Sige, 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Then 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thank you, everyone. Yay. So, ano siya ang haka dance? It is a ritual dance in New Zealand. So, ano to siya? So, wala ka. So, ano ang discuss karon is, of course, the educational background or the educational system on in New Zealand. So, first is so, eventually, the New Zealand or the educational system in New Zealand is a world class. Why? Because when it comes to educational systems, it is they are engaged in modernization and responsiveness. So of course, kaya ang New Zealand nananta sa new generation. Ila jugi paningkamutan nga ila student may engage sa 21st century. So that is the ano man siya modernization. So first is magkontak sa So ang kano nga tupod ang education nila is combined with proven traditional. So dili ra kay sila nag-focus sa education ra nga education. So nagkuan pa sila sa ilang kaugalingong tradition. That includes nga ang ilang education with innovation, creativity, para ma-equip jud ang mga students sa 21st century. So, a basic education nga to is compulsory. Unlike there is sa Philippines, so, since na naman si Ma'am no, we will go in to differentiate the difference between the Philippines and sa kanang na chosen ninyo na community. So, eventually, ang sa education nga to sa New Zealand is compulsory. Unlike there is sa Philippines, di ba dili man dyan ingon nga, dapat ka nga student or ka nang inyong mga anak mga eskwela, dili man dyan compulsory ang government, but TikTok compulsory siya from age 6 to 16 years old. So, and kung maabot na sila 17, ana-ana, dili na sila kungsul sa government nila. So, kay compulsory man siya, of course, ang government siya dapat kung shoulder, especially those families na wala siya ika-afford. So, mato nila is naan siya free education. Free education for all. Then, ang ilang free education kay nasa sila yung mga average students or maximum or minimum of students in a specific classroom. So parila dere sa Philippines naman sa tayong minimum or maximum, di ba? So dito, ang ilang primary schooling is from 18 to 1. So 18 students versus 1 teacher. So ang ilang usa ka classroom na 18 kabong student o usa ka teacher. Well, in the secondary schooling, kay naa sila 15 student versus 1 teacher mo na sa secondary. Next thing is there so na siya 3 types of school. Unsa man tong 3 types of school nila? So can anyone unsa kanila unsa ato ang types of school dere? Na yung mga kuan, hakan sila ng idea.
private at public. Yes! Unsa man, dali? Unsa tay? Oh, dali ko ta. Primary, pwede dali. Ara na lang. Okay, makita. Unsa to? Primary, secondary, Tertiary. Third. Matingali siya. Third. Yes, naalay na katong Philippines, but ilaha is na sila, of course, na sila private. Private lagi. Na sila state funded. Yes, ang kani state funded, doon sa lisa to, ah? Mga scholar. Right? Public na din sa ito, scholar. Just like our school. Promoto siya na mga Musa. So, Musa is the state integrated. So, di ba mo sa state integrated? Do you have any ideas? Wala, teacher. Sana, teacher. So eventually, ang state integrated, just like Maxwell, di ba? Familiar sa Maxwell. Ay, char. Di ba na ay Maxwell Integrated School? So it is a school, a private school, which they are, kanang naghimo sila another school, nga magkanang magkuha mga student niya, sila, atong private school, ang mukwan nila, or mo support. So mga siya ang integrated school. It is the public who supported those students na ni-enroll sa integrated na school. So next thing is, core subjects. Do you have any idea? Ano sa mga core subjects? English. Yes. Filipino. Math. Filipino. PE. Fill na ko. Char. Because so sila, napot sila yung mga core subjects. Mga siya ang... Oh, nasa yung mga English. Physical education. English. Mathematics and statistics, science, social science, technology, and the arts and health. So, maundi siya ang mga core subjects. Eventually, this core subjects is related, is kanang na siya sa mga primary schools. So, very, very kuhan kayo siya nung naatay English. Of course, with the English, di ba? Health, physical education. Ang ating health, physical education before is the MAPE. MAPE na nagra ang Music, art. Physical education and health. So, naka sila, mura gigon, kundi lang iusa-usa dyan para dyan sometimes sa student ba. Next is the mathematics and statistics. Imagine na lang, in primary school, na sila yung mathematics and statistics. Kita na ani sa? Sama, secondary or senior high school. Science, naman sa tana sa science. Social science. Dili sa Philippines na maka-engage na ani sa social science kung ang imuhang ikuha ang course kay social science. Dira sa ilaha, primary schooling, nanda sila yung social science. Next is technology. Very kuhan kayo. Karang questionable kayo ba? Alam yung sila nilang lakuan sa mga student. Nga ano nanda sila yung mga inana, di ba? Nga kita ana student sa una, kung nasa sa primary school, kay magsigi pumatang duwa-duwa sila, kay naka-engage na sila sa technology. The arts, listen kayo, di ko kayo bawaan eh. So ang karang the arts, nakaguna naman sa mga students in primary. Kamo na ang ilang core subjects. Where sa ako, pila lang ka subjects? More like 7 or 8? 7. 7 region sa ako, lahat ay mga lisuna. Next is in secondary. So sa secondary nila is, naagihan po ni siya, but, naagipandagdag. So mao ni siya, and, diba? Kita ani nga ba? Diba kita kung unsay naadiri sa ito ang primary, maura gihapon sa secondary, but ilaha is nanay accounting. Bisag dili nimo ang linya ang accounting, patuloy mag accounting. Art history, di ko minami ng art history. Next is media studies, specialized study and language studies. So nanani sila sa ilahang secondary. Gidagdag lang ni siya. So maura ko siya kuha. Next is reporter number 2. So, before anything else, or before siya mo kuan is, maudin ni siya ang kasagaran or maudin siya ang cultural niya suoton sa mga tao na po sa New Zealand. So, pareha na siya sa ubang, sa tumor, similar na siya naman. So,
sa New Zealand, nasa dere sa Philippines, diba, dere sa Philippines, kaya naman po tayo mga vision dere. So dito sa New Zealand, ang ilang vision is, ilang vision is, confident and lifelong learners. So, meaning ana, kanang confident life learners is confident about students nga ilang talents kay ilang nani ipa-stand out o ang kanang learnings nila kay kung saan nila pag kanang direct kanang contribute sa papangita gani kanang nai may kundiri nai duha ka term diri ang informal o formal. So ang formal it's kanang nakuha nila na through gitudlo, for example ana kanang kana di ba dire gitudloan ta unsa ang pagkuha sa mga procedures sa math, mga symbols, mga inana. So now iladit mo na kanang formal. Ang informal is nakuha na nila sa kanang ganing nasa kanang environment nila. So there are kanang nabot ni sa includes important of different cultures to value. So first is they. Na dito nasa sila important value is the excellence. Second is innovation, inquiry, and curiosity. Diversity. Respect of equity. So, makita ni mo no nga diri sa Philippines na amapud ni diri, naapud ni sila diri sa Philippines na puna sa kwan. Wala diya nagkat nang sila similarities sa excellence. Di ba ang excellence kay kung ikaw usa ka student kay nai kwan mo i-pursue nimo kung unsa jud asa ka mas ni excel ari ba ka sa math, sa science or sa general. So innovation inquiry kay kanang mga new ideas nga makuha or kanang kung palita ikaw mismo sa imo kagani ma-explore ka na diri ang kanang makakuha kong mga new ideas. Diversity is difference kanang different types of ideas and forms. Respect, so pinakakuha siya ng respect no nga kung if ikaw diri sa Philippines makana to manay respect sa ta sa usa dito sa nasa sila respect. Then last kay quality of being honest and fair. So di ba diri kay nag-study mo na may mga estudyante nga nag-study of law. So diri sa makuha na to manay fair fairness pareha po dito sa New Zealand. So kita mismo kay nakaagi naman ta kay kuan mo sa mga school levelings na to mas elementary yung sa pa secondary high school so parehas po ang New Zealand at Philippines parehas sa diri sa kuan parehas po diri sa Philippines kung kita natay primary school sila nasa sila primary school. So, sa may nasa primary school, para mga preschool students, para sa kanang kita future educator, ari ta mabilang dali sa primary school kaya magtudlo ta sa mga bata. O sa mga preschool, kanang ka-edad o kanang 5 years old. So, not is the early day to. Ang primary school, ang early childhood kay katodening koan kanang ari ka diri na bilong kita as a kanang early childhood educator. So, ang primary school kay busa may usa ng primary school. Mga grade 1 to 6. Oh, grade 1 to 6. Dire di ba? Kita mismo nakaagi mo sa primary school. Ako na sila primary school dito ang mga bata ni kaedad o years 1 to 8. Next is the intermediate school. So intermediate school kay dili gyud ni siya applicable sa tanan. Maski diri sa kuan ang meaning ani kay junior high school kanang mga school nga nagnoon sa lower secondary school. Secondary school is tanamola ni ang mga senior high school. Dari na
Okay, mo na lang mga colleges. Parehara po natin sa Philippines. Na natay, mga colleges. Next. School terms. Divided into four terms for primary, intermediate, and secondary schools. So the terms are term 1, early February and then mid-April. So first week sa February until tunga sa April. Magsugod na lang pala for primary. Term 2, late April until the beginning of July. Mga last week sa April, hangtod first week sa July. For intermediate, term 3, mid-July until later September. Term 4, mid-October until mid-December. Tunga-tunga sa October o tunga-tunga sa December. So higher education. A university education is open to anyone who meets the common standards presented in the New Zealand qualifications. Nya, mag-start na ilang klase kay alas 9 hangtod alas 3. Dili pa na dali sa ato nga kasagaran magsugod alas 7 hangtod alas 4. Then last kay ang academic year for universities in New Zealand kay mag-start atin ay gikan March padung November, so 9 months ra unlike sa ato nga mag-start mga June mahuman mga April. So, Institutes of Technology and Polytechnic. So, sa New Zealand, as I state on the there are 20 Polytechnic and Technology Institutes, chartered courses. So, private training institutes and English language schools. So, di ba, I also recognize 9 types of courses. So, mag-focus na sa private. Sa ilaha sa private na sila, like 800 ka private education. Then, offer short-term English language courses. Then, also offer courses in specific areas like business, Computing and decided, registered and accredited by NZUA. Thank you. So, thank you guys and have a nice day.